Tara guys, meron bagong dating na radiator na pinagagawa. Tinawag ako. Ka-forklift po. Hey! Ha? When sila ka? S-unit. Dapat? Same item? Yes, agir. Oh. Ay, sir. Kapitin kasi kaya maliit. Puting nga. Hina! Ah, hina! Soya! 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 Sida, sida! Yala, sida! Ayo! Soya! Badan kita! Hina! Oh! Tani side! Tani side! Tani side! Ayo! Hina! Ah! Tani side! Yes! Ayo! Alas! Oh! Hindi na da! Sa damper ulit mga idol. Ang lakas. Para naman truck kung mag-atras to. Forklift eh, kaya ng balihin eh. Ayo! Ano? Ay, kalas, kalas. Mapi daw? Ada po, mapi. Soya, soya. Soya daw. Soya. Ha? Mabi po? Mabi po? Ano ko tumayo dito ka ano tanong ko. Patalangan natin. Kasi hindi ano eh. Hindi accurate. Oh! Hindi pantay. Yala! Check! So yan mga idol. Aluminum siya. Butas. Wawasing muna natin. Modelo pa to kasi ano, plastic yung tangke nyo. Saglit lang idol ha. Kukuha ko ng panukot. Good morning mga idol. So ito yung kahapon na radiator ng Caterpillar fighter truck. Aalisin ko na muna itong mga bracket accessories na ito. Ayan, kapal yun. Bigat. Para hindi masyadong mabigat habang binabali-baligtad ko. Kasi wawashing ko na eh. May butas to. May butas to. Nakaparugit. Pero sa loob, hindi naman masyado marumi. Pero bubuksan ko kasi gagawin ko itong tangke. Okay. Ayan, natanggal ko na mga idol yung sa taas na bracket. Eh, ito na mga idol. Natanggal ko na yung kanyang mga bolt. Ayun. Ayan. Bolt niya yan. Tapos sa inyong mga ibang accessories niya. So gagawin natin ngayon, matanggalin na natin yan. The past is gone. Now's the future.
pera. Ayan mga idol. Tanggal na natin, oh. Plastic yung tangke niya, aluminum naman to. Wawasin na natin. The past is gone. Now's the future. Now's the future. Techno. The past is gone. The past is gone. Now's the future. The past is gone. Now's the future. Now's the future. Now's the future. The past is gone. Now's the future. Now's the future. Techno. The past is gone. The past is gone. Now's the future. The past is gone. Now's the future. Now's the future. Okay na yan mga idol. Kung nagumyan ang cellphone.
Yan. Oh, malinis-linis na. Diba? So, update ko na lang kayo. Pag natuyo yan, patutuyuin ko muna. Gasa ko pa itong pinagpatungan pala ng cellphone.